Hindi napagod ako sa kakahintay kaya gusto ko na matulog. Pero yun, tulaling si Mr. Tulaling. Tignan natin, bakit ito tulaling? Tinatanong ko, bakit ikaw tulaling? Tulaling talaga. Ano kayang iniisip nito? What are you talking about? Oh my God, my husband. Good morning, Philippines! Good morning sa maginaw na umaga. Good morning, everything. Good morning, guys. So, ito naman, guys. Nagbabalik na tayo, guys. So, sa umagang ito is nag-enjoy lang kami ni Tami sa araw kasi yun, paminsan lang tayo makikita ng araw and then kahit maginaw, stay pa rin tayo sa labas. So, pagkatapos nyan, guys, as usual, yung routine natin, change blanket po kami kasi alam nyo na, kailangan mag-change ng blanket. Gets nyo na ba? Anyway, so joke lang yan, guys. Anyway, so yan, ito yung routine natin every morning. Kailangan nating ilagay ng comforter. Yung comforter na yan, galing yan basura, guys. So, yun siya. Maganda kapag galing basurahan. Yung lampshade, galing basurahan. Yung couch dyan, galing basura. Well, actually, hindi siya galing basurahan. So, alam nyo naman, sa dami-dami nating mga hayop, mga alagang mga hayop, pusa at aso. So, kailangan nating maglinis konti. Kailangan nating kunin yung buhok. Yun, galing din yung basura. Oh, I'm slipping away, so don't let me go, nah, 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 nah. I'm all up in that love haze, so where do we go, nah, nah? Just let me know that I am safe here in your arms. I wanna stay, stay. I'm slipping away, so don't let me go now. Your love is exceptional. It fills me up. It's out of control, out of control. Oh baby, I love the rush. It overflows. It's out of control, out of control. I'm in love. I'm in love. Yeah. I'm slipping away. Yeah. Just like I am dreaming, walking around in this love haze. I wanna stay in this feeling, but let me know that I am safe here in your arms. I wanna stay, stay. I'm slipping away. Oh, so don't let me go now. Your love is exceptional. It fills me up. It's out of control, out of control. But baby, I love the rush. It overflows. It's out of control. Your love is exceptional. It fills me up. It's out of control, out of control. Baby, I love the rush. It overflows. It's out of control, out of control. I'm in love. I'm in love, deep in love with you, baby, yeah. 'Cause your love is exceptional. Ooh. You get the notes, the notes, the notes. Huh? Hey! Okay, I'll be getting ready soon, so, okay? Yun lang yung diskarte, guys, kapag para hindi ka maboring sa paglilinis ng bahay, kanta-kanta lang. Kanta-kantahan mo lang para hindi ka maging boring. Kasi maganda kapag may kanta or magtrabaho ka, makinig ka ng music. Yun yung talaga yung maganda. Who told you to wear that? Come on. Come on. That's Mama's shirt. Oops. That's Mama's shirt. Look at this. Sinina man yan. Damit man yan ni Mama. Huy. Mama's shirt. That's Mama's shirt, love. What is that? Not happy na? You're not happy? You're not happy on you too? Do you want one? Do you want one? Do you want a shirty? Look at this. Ito yung sinasabi ko sa inyo na kapag gustong umalis ni Mister,
gusto rin niya akong sumama. So, sama na ako kahit meron akong mga gawaing bahay. So, sumasama tayo. So, ganyan yan siya. At sabi niya, gamitin natin yung old car ng ina ko. So, yan. At saka yung old car kasi walang charger. So, ngayon, yun yung ginagawa namin. Nag-ano kami kung paano i-charge yung cellphone. So, let's go sa Home Depot. Guys, meron tayong mga labahan sa bahay. Meron tayong mga gawain. Hindi matatapos yung gawain kasi kapag aalis si Tami, gusto niyang may kasama. So ngayon, sumama ako dito. And then dito lang naman pala ako sa sasakyan. Meron kasi akong ginagawa sa cellphone. So kaya yon. So bumalik kami dito sa Home Depot guys. Kasi bumili si Tami ng wire na naman guys. Ginoo ako. Yung chandelier niya. Kunti na lang matatapos na yon. So yun yung chandelier na. Gusto talaga niyang matapos. Gusto niyang makita. Kaya yon. Hi! Finally, after 10 years, nakabalik na si Mister. At alam niyo ba kung anong nabili niya? Isang gamit, which is good. Isa lang yung nabili, wire. Yun lang siya. And then, napagod ako sa kakahintay kaya gusto ko na matulog. Pero yun, tulaling si Mister, tulaling. Tignan natin, bakit ito tulaling? Tinatanong ko, bakit ikaw tulaling? Tulaling talaga? Ano kayong iniisip nito? Iwan ko na lang kay Mister. Girlfriend ata yung iniisip niya. Kaloka. At saka si Misty pagdating namin, gusto na palang maihi. At saka si Roxy ayaw umihi. Gusto pang mag-jumpy-jumpy. Excited much? Find him! Find him! Go find him! Kaya bumili siya ng wire guys kasi gusto niya itong tapusin. Alam niyo naman ito yung pinaka-antique na pinaka-antique, pinaka-oldism. I think it's more than sa edad ni Tami itong chandelier na ito. Na natapos naman niyang naglilinis, tinutulungan ko siya, nililinis ko na yung crystal, tapos na din. So ngayon, sabi pa niya, tapusin natin ito ngayong araw. So kaya tinutulungan ko siya. Mabuti pa siya nung sabi ko sa kanya, sobrang lucky mo dong kasi yung asawa mo tumutulong talaga. Palagi akong nakatingin kung kailangan niyang tulong, kailangan yung mga dalawang kamay ko. So yun, nagpasalamat naman siya kasi talagang tutulungan ko siya kahit anong gawain niya, tinitignan ko siya, and then ibigay ko naman yung dalawa kong kamay para tutulong, o diba? Helping hands. So ngayon naglagay tayo ng bulb. So natagalan ata siya sa ginagawa ko kasi takot ako sa mga electric guys, sa mga ganon. So yun, takot ako talaga sa mga pag-electric na yung pag-usapan. Takot akong matigok guys, baka mata. So hindi niya kaya guys yung mga pinagagawa ko guys. Tinutulungan, sabi pa niya, tulungan na kita dyan. Ang ano mo naman, ang bagal mong maglagay ng bulb. Natawa na lang siya kasi sabi ko takot ako nito. So yan, tinutulungan niya ako, and then ngayon ita-try niya guys baga yun, buti na lang naggumagana siya guys after washing. After talaga, kasabi ko, itry muna natin bago natin ilagay sa ceiling kasi baka sasabog. So ngayon, habang naghihintay ako nito na try namin baka sasabog, pinakain ko muna yung mga alaga namin kasi alam nyo naman, hindi sila mabuhay kung wala kami guys kasi hindi sila makakain. So yun, pinakain namin. So ngayon, takot ako dyan, baka sasabog yung nasa likod ko. Pero buti na lang, hindi naman siya sumasabog. Napagod na ako sa kakahintay, hindi pa rin sumabog. Hindi pa rin sumabog, buti na lang. Hinahawakan ko siya, baka uminit yung wire. Hindi naman din uminit. So ngayon, yung pusa, gutom na, tignan nyo, ang tabat-chuchoy naming pusa, naghihintay na siya, sige, kain na sila guys, come on, next naman is yung aso, pero tapos na silang pinakain. So sabi pa ni Tami, ilagay na natin yan, hindi naman sumabog, so i-move natin itong pinakamalaking table at pinaka-heavy na table ng ina niya. So yun, and ilalagay namin yan, i-move namin, and then ilagay yung chandelier sa ceiling na sobrang kapagod. At alam nyo ba, itong old chandelier na ito sa previous owner, sabi ko, itapon natin ito, baka naman, hindi naman natin ito magagamit talaga. Pero sabi niya, i-keep natin ito, kaya just in case, iwan natin itong bahay, alis, ibenta natin, kunin natin yung chandelier ng ina ko, and then, ito yung ibalik natin itao. Tama naman din siya. Ibalik niya yung ilagay para naman, para hindi namin maiwan yung chandelier ng ina niya. So yun. Sabi pa niya. So sabi ko, sige, ikaw bahala dong sa, mahilig naman tayo magkulikta ng mga basura dong. O sige, okay lang yan. So tinutulungan ko din siya guys as usual. Andyan ako palagi kapag meron siyang ginagawa. Yun naman yung buhay namin guys, mag-asawa guys. Tulungan lang guys. Palagi akong nakaalalay sa asawa ko kasi takot ako mahulog yan guys. Dambuhali nga asawa ko guys. Mahulog yan guys. Ako yung may sala guys. So, kailangan nating hawakan yung ladder para hindi siya mahulog sa baba. So yan siya. Napagod ako.
Okay guys, napagod ako guys kasi nilalagay ni Tami and then pagkatapos niyan, tilted naman ito eh. Why is it tilted, Han? This one is tilted, oh. Did you see that? No, that one, the other one, that one. Hey, come here, stand here. Stand right here, you can see the difference. Come on, stand here. Did you see? Yeah. It's moving, hon. So make it steady. This one here, right? Yeah. Make it steady. Out a little bit out. Not this way, it's out. Out? Yeah, out. Yeah, I don't have an outward movement. See the bulb. Oh, whatever. That's fine. Maybe it's been like that. This one looks tilted in too. Everything is tilted. Everything. The outer part. So, ito na yung hinihintay ko guys. Hinihintay ko talaga. Ito yung crystal na nililinis ko yesterday. And then, sobrang hinihintay ko siya na ilalagay, ibitay para naman makita natin yung bling-bling na. Ang ganda niya guys. So, ito yung pinakahihintay namin mag-asawa na nilagay. Nahirapan kami dito pero naman naresolbahan namin kasi naghanap kami ng old picture kung paano siya, kung anong design, anong style, kung saan siya ilalagay. So, buti na lang nahanap namin at nalagay namin. So, masaya naman kami sa resulta. And then, yun. So, happy-happy naman kami ni Mr. sa nangyari. Maganda naman yung resulta ng gamit. So, yun. Anyway, guys, salamat guys sa inyong panonood, guys. Ito lang yung vlog natin, guys. Thank you so much for watching. So, yun. Thank you so much. I will see you guys sa mga susunod na vlog. Bye, guys. Okay, guys. Finally, the chandelier is up. It's annoying. Hello, guys. So, ngayon, guys, andito si Brenda. Nag-vlog din siya. And then, ito, oh, mangga. Kainin namin lunch. Mangga, okra, rice. And then, yung pinaka-special is bagoong with ginisang kamatis, onion, at saka scallion. Ito yung ano natin? Oh, yun, okay na yan. Malinis man yan. And then, ito din siya, guys, oh. Ano to? Dilis na maliit. And then yun. And then, nagluto pa ako ng saging, guys. Hindi pa enough. And then, may ginamos mamaya. Sige na. Sandok daw, guys. Nagmamadali, guys, kasi gutom. Gutom siya, gutom. Anuhin, kamutin natin yung okra. Kamutin. Ito kamutin din natin. Ha? And then yun, kakain na kami guys. And then, asan yung tripod ko? Hanapin ko lang yung tripod. Kain ka na, Bi. Huwag ka na maghintay. Nagutom na si Brenda guys. Specialty mo, no? Ano to, binigyan ako ng kanin. Pero thank you. Pero konti lang itong binigay mo, Day. Hindi kasi, hindi ko alam kung ano ba. Mahilig kami sa rice guys. Alam mo yun naman. Pilipino tayo. Kamutin. Tingnan mo. Wala nang What he thought of, You ask who? that's the cat, what he thought about okra and dried fish. And this is what he told me. Oh my God, my husband. Seriously, honey. Han! Is that sound of Me? Han, Look at me. do you wanna eat something? No. Huh? Please, honey. I got plenty to eat. I got the, Let me try the okra and the dilis. I got the pasta with the spinach. Try I got- this one, it's I got good. the pasta with the clam sauce. Okay, what do you want me to eat something? No, I can eat stuff. Eat your food. We're You starving. guys want something to drink? No, we're good right now. Nothing? No. You want water? No, later. Okay. Sarap guys. As in. Salty. I told Brenda our kidney did that. Kidney problem. Kidney. Inom tayo maraming tubig mamaya. Plus another salty later for this.
For the mango and for the banana. For I dinner. get snap peas For or you. sugar peas or nothing like that. You don't eat that. I do like it. You don't like it. What is that? Snap peas, sugar peas. Oh, you like that? Yeah, like the big peas. The Yung flat. mga flat thing. Yung Mga ice pieces. fish. I never see you eat that. Seriously? Huh? Because you don't like it, so we never buy it. Then you can eat it. What the heck? How am I gonna eat it if we never buy it? Okay, then you get it for you. Yung mga fish. No, I don't like piece. Fish. You don't like radishes. Ano yun? But do you eat lamb? You don't eat lamb. Lamb is so good. But tell you, it took you years to figure that out. Yeah, I keep cooking it, but keep smelling it. And tapos, it's good. Maybe it depends how they cook. No, you would like what? It's okay. Can you sit down? I am toasted. What are you doing? I'll be right. Are you okay? Fine. Wala ka rin. Mahiya din yun. Mahiya din yun sa amin. Ano question din ako sila? Ito yung naan ko na yung tira. Basta ang uno, no? Hindi pala niya kilala yung hinamos. Ang hinamos pala iba. Ang sarap ng mukbang niya. Ang bilis mo basta karamis lang guys, no? Ano ako dalawang beses na akong rice? Ako din. You should turn the TV on and you can do that. Sarap. Gusto ko eh. You're recording. Ang sarap na. Tapos yung okra. Ay, kunti nga lang yung kakain ng okra. Nagsundok ako kay Brenda guys. I do like Brenda. Open up the okra and then put the thing inside. Ang sarap ng hinamos. Oo. Ibigyan nila konti ng ano, chili o tinang. Chili. Kasi talagang maanghang yung labong. Maliliit. Maliliit. Hindi siya maangang guys. Brenda lang talaga. Ayun yung maangang. Ito ko maganda ito sa guys. Pero gusto ko ba? Intend ko ba? Hindi na uuwi ako niyan. Oo, sarap. Guys, mag-uuwi ako. Mahilig na uwi. Kaya ano magawin ko? Ako lang isa. Hindi man. Mauubos mo yan pero Tagal, masisira yan. uuwi mo na lang sa And then yun din mag-uwi ka. Hindi na masyado napapansin. Hindi naman eh. Kasi ito. Iwan ko bakit nagluto tayo. Ito nga lang at saka ito masarap na iba. Tingnan naman natin kasi parang ano. Gutom. natin. Basta gutom na ganun. Takaw mata lang pala. Tsaka yung I mingo. had spinach ravioli in this. Especially clams with spinach ravioli. Really? We're good and we're happy about it. Thank you. So, sticky guys, Tami doesn't like it. Kala ko sasabihin niya na ilulutuan na natin. Ang sarap ng ginamos talaga, no? Alam, busog tayo lang. Busog ng saging. Paano makakakain pa ba tayo ng saging? Yung saging, ito, the best be. Yung saging ganitohin mo, the best talaga yung saging, ano. After natin ipahurin muna natin yung sarili natin. And then, mamaya. Takpan lang namin ito. Hindi balikan. Anyway guys, tapusin lang namin ito guys. Bye. Salamat sa panonood. Basta ito lang yung namin. Ito yung mga paborito ni Brindang kanin guys. Okra. Yan. First time ni Brinda sa Ginamos. And then plus, meron tayong baby mango. Diba? Ano yan? Sour, diba? Basta baby mango? Basta baby mango. Sour yan. Ay, ginoo ko. May saging pa. Okay guys, bye. Bye-bye. Hindi mo pinakita. Bye-bye, hindi mo naman pinakita yung kanin. Oh, yung kanin mo. Malapit Anyway guys, bye. Bye guys. Bye guys.